Hello, magandang ano, magandang araw sa inyo lahat. So, ano muna tayo ano, uh, medyo controversial itong uh, pag-uusapan natin. Ito itong kul kay FLM. Medyo ano muna tayo. Balik tanawin muna natin kung sino ba si FLM. I know most of you kilala itong taong ito na lumabas noong pandemic. 'Di ba? Ito ay namimigay ng bigas. Ito ay yung talagang ang pakilala niya sa sarili niya talaga Marcos siya eh. 'Di ba? Marcos siya. So, ito yung reference ang ang sinasabi niya. Ang sinasabi niya before ay anak siya ni Pacifico. Ito 'yan oh. No? Ito yung video na yan. Sir Francis, bakit po kaya medyo hawik kayo nang face ni F. Marcos. <laughs> ang tatay ko po ay si P. Marcos. P. <laughs> <Si> Paking. <Paquen. laughs> Pasipiko. Edralin Marcos. <laughs> oh, yun daw yung tatay niya, no? Yun daw yung tatay niya. Yun ang kinakalat niya before. Ito si Pacifico kasi ay kapatid daw ito ni Ferdinand Marcos. Yung presidente. ba diba? So yun ang kinakalat niya before. At ito ay siyempre dahil Marcos siya. Kasi pagka sinabi mo men na Marcos, alam naman natin na legendary ang name na yan eh. Maraming myth na nakakabit dyan. Andyan yung, yung may mga rumors na uh, may mga gold bars, di ba? Uh, may mga natatagong yaman, di ba? Yan ang mga legend ng ano eh, ng ng pamilya Marcos eh. Kaya napapansin niyo, uh, halos lahat ng scammer, maraming nagpapanggap talaga na ano na related sa Marcos dahil do sa legendary status ng ng name na Marcos. Di ba? So, ito naman ito no. Ah, uh, dito natin siya nakilala, yung pagyayabang niya na katulad nito before nung lumabas siya ng ano ng uh, pandemya noon. Maraming humanga dito men maraming napabilib dito sa taon to. Dahil tumutulong nga eh. Diyan, diyan niya tinira yung tao dahil tayo eh kailangan natin lahat ng tulong nung time na yon. ba diba? lahat tayo limitado ang kilos nun. Doon siya nag-shine. ba diba, ito yung mga pinagsasabi niya habang naka-sports car niya nun, siya doon dati. Ako po, ipinanganak akong super yaman. Makikipagsunugan talaga ako ng pera sa kanila. Makikipagsunugan talaga ako ng pera sa kanila. Makikipagsunugan talaga ako ng pera sa kanila. Gusto nila sunugin nila ako ng pera nila, pero sisiguraduhin ko hindi pa ako napapaso. Ubus na yung pera nila. So, implying na masyadong malalim ang bulsa niya. 'Di ba? 'Yun ang ini-imply dito ni FLM talagang masyado siya maraming pera. Tapos, may mga time, kasi ganyan kasi ang nangyayari eh. Uh, paniniwalain tayo ng paniniwalain sa ganyan. So, idol na idol natin siya, doon natin siya mamahalin ngayon. di ba? Diba? Pansinin nyo ha, pwede rin mangyari ito sa ghost hunting community. Doon tayo paniniwalain. Then suddenly, bigla siya magsasalita ng ganito. Three weeks later. Kasi medyo malaki na po yung ating gastos. At talaga namang ubus na ang aking saving At talaga namang ubus na ang aking saving At talaga namang ubus na ang aking savings. Ang natira lang ho sa aking bank account out of uh, 100 plus million ay 200,000 na lang. Di ba? Pag narinig mo 'yan at idol mo si FLM, naku hindi na matutuloy ni FLM 'yung pagtulong sa mga kababayan natin. Lalo na 'yung mga OFW. 'Di ba? Pag narinig yan men, automatic na lal... Ito yung sinasabi ko sa inyo eh, 'yung art ng hindi paghihingi. 'Di ba? Yan 'yung art ng nanghihingi ka pero hindi ka nanghihingi. 'Di ba? Maraming naantig sa kanya since 2020. 'di ba? Minahal siya ng mga yan hanggang sa nagkaroon siya ng mga solid supporters sa iba't ibang bansa. Meron din sa Manila. Meron sa Hong Kong. Meron sa sa Spain. 'Di ba? At kung saan-saan pang lugar sa Amerika meron, meron pa sa Canada. 'Di ba? Madami naging supporters 'yan. Just to give you an idea, ano? <clears throat> Just to give you an idea. Ito, nung time na to, nakakulong si FLM nung time na to. Itong data na to. Ito na lang ang na-recover ko, men, eh. Kasi nanonood kami ng, ano, ng live stream niyan. Kada live stream niya, nag, ano yan, eh, uh, nagpapalabas siya uh, ng, uh, nagpapa, nagpapalipad yan. ba diba? Alam niyo yung palipad na term? Yung super chat? So, kinumpute namin yung super chat niya ni, ni FLM noon. Just imagine, ano super chat pa lang to, ha. hindi pa kasama ito yung padala-padala ng ano yung True Western Union deposit deposit sa bank account, hindi pa kasama ha. Just imagine, men, ilang buwan to. Ang data na nakuha namin ay uh, four months lang yata to eh. From April 24 to August 2021 'Di ba? Ang top country na nag na mag, nagbibigay ng ano diyan ng, ng palipad, United States of America, pangalawa ang Canada. 'Di ba? Yan ang mga pinanggagalingan niya ng pera. At magkano yan? April, May, June, ah, uh, April, May, June, July, August. Let's say 4 months ano. Sa so 4 months na yan palipad pa lang to ha? super chat to me na Oh. Yung mga name na nagpadala nandyan, mga username nun, hindi na natin ime-mention, no? Biruy mo, analikom niya, sa Amerika palang 1.2 million na. Palipad to, ha? Palipad to. Hindi ito padala sa Western Union, hindi ito, yan, yan ay palipad, hindi pa kasama ang, ang revenue ng channel niya di ba? Diba? Yung mga super chat palang umabot, US palang, 1.2 million na. Apat na buwan. Eh lalo na nung naka, nasa labas yan, kwento sa akin ni Mam noon, isang million daw isang araw yan eh. Yung mga nagpapalipad sa kanya sa super chat before. Ay no, isang million isang araw, isang million ba isang buwan? Basta malaki. Just imagine, four months so oh, four million ang total. Yan yung mga bansa na nagpapadala Uh, United States, Canada, Japan, Philippines, Hong Kong, Europe, United Kingdom, di ba? Yan o. Nakikita nyo ba yan, mga men? Ito, di skip na tayo, ano? Ang nangyayari kasi dito, pinapalabas niya na siya yung, siya yung mayaman. Pero ang totoo, ang daming uh, nagbibigay sa kanya ng pera. Then ito, ah uh, nakakulong siya ano tinulungan siya ng tinulungan ng tao ito nga eh ito nga yung ano eh yung kinakasama namin pero wala na eh nangyari namin eh nangyari na eh hindi ko rin naman masisi yon mamaya pag-uusapan natin ano pinag pinaghirapan ng mga tao na maikulong yan sila naman pinaghirapan nila na mailabas sa kulungan yan nung nailabas nila sa kulungan yan nung sinisingil na nila hindi na nila masingil So, yun, yun na yung nangyari. Nagkaroon na ng leak na usapan na... Kasi tapos na yung honeymoon period ni FLM eh. ba diba? Ganito kasi yan. Kaya kung nasabing honeymoon period ni FLM, di ba sa bagong kasal, pagka bagong kasal pa lang kayo at nasa honeymoon phase pa kayo, sweet-sweetan pa kayo, di ba? Pagka dumating na ang ano, kahit, kahit sa ano, kahit sa mag-girlfriend-boyfriend, 'di ba? Pinakamatagal gen siguro mga one year sweet sweetan pa kayo. Then uh, later on, nandiyan yung -aaway -aaway na 'yung mag-aaway-away na, 'di ba? Parang ganito 'yung nangyari nung lumabas nagtagumpay sila na ilabas si FLM. So pag nabas sa si FLM, honeymoon period pa 'yon. Tuwang-tuwa pa sila na si FLM nakalabas na. Parang may hope na tayo, nakalabas na si FLM. Then darating yung time na sisingilin na si FLM dun sa mga naitulong sa kanya. Yan na nangyari. Hindi na biro mo ito ha. Nung nung nag-leak yung ano, yung information na may utang siya na 2.7 million. Sa ano pa lang 'yun ha, sa just imagine sa ano pa lang 'yun, sa sa isang tao pa lang 'yun. 2.7 million. So ito yung depensa ni FLM para sa patas na pamamahayag, di ba? Ito yung de defense ni FLM dun sa dun sa ano na yan. Hmm doon sa may mga nabasa akong post na parang meron yata uh, hindi mo na ako magbabanggit ng pangalan may isang matanda daw na nagkakalat na ako daw ay budol at may utang daw ako sa kanya um, sige unahin ko na to pero out of respect gusto ko muna ng gusto ko na muna ano gusto ko muna ng uh, It auto respect daw. auto tago <laughs> Tago yung pangalan nito at baka ito nabibigla lang o nasusulsulan ng kung sino-sino. Uh, so, ito, papakita ko mga kapatid, no? Wala naman nakang walang pangalan. Ito yung nagkamali, eh. pinakita niya yan eh. Nakalagay dito, ito yung text message nung matanda sa akin. Yan. Di ba? Tapos dito nakikita mo sa conversation na to ano. Kung izo-zoom natin to, ang sabi sa parang anong nangyari namamanipula na yung matanda na hindi utang tulong daw, sabi ng dito. Sabi mo nga hindi utang 'yan, tulong namin. Well, importante healthy tayo lahat. Health is wealth. Material na bagay, material na bagay, ano ito? We can't bring pag uh, umalis na tayo sa mundo. Yan ang mga sinasabi ni FLM. 'Di ba nakikita mo na kung paano magmanipula. Hindi utang daw 'yon. Parang ang pinapamukha ni FLM health is wealth. 'Di ba? Hindi natin maidadala 'yan pag wala na tayo sa mundo. 'Di ba? Para siguro nga, siguro para hindi na ma, ma masingil, ano. <laughs> Pero in reality nag-loan kasi 'yung matanda. Ah uh... Ang sinasabi niya rito, yung ginuhitang ko ng bilog, sabi mo nga, hindi utang. Hindi niya sinabi yan, sinabi mo. Kasi nga, ang pagkakasabi dito, pinapalabas ng FLM, ang nagsabi niyan, ay eh, yung matanda. Sinasabi lang ng matanda na sinabi mo daw, sabi mo nga, hindi utang yan. Tulong namin. Well, important, healthy tayong lahat. Health is wealth. Ikaw ang nagsabi niyan, 'Di ba? Eh kung bababasa mo pa dito, may mga ano pa eh. Iniwan niya kami sa ere. Yung huling tatlong cheque sa akin lang galing. ayo kung uh, abalahin si Mami Blo. Hindi ko na ano. Si Dakel din tahimik na. Sino yung Dakel? Sabi mo nga, hindi utang yan. Tulong namin tulong namin yan. Well, uh, ang importante, healthy tayong lahat. Sabi niya. Hindi, nee, actually, men, wag mo ipalusot na ano. Hindi, nee, for me, ha? Wag mo ipalusot na yan ay tulong. Di ba? Kasi yung, yung utang kasi, pwede kasing tulong din sa iyo yun eh. Halimbawa, humingi ka ng tulong sa akin, tutulong kita pa utangin kita. Pwede kasing ganun din eh. Parang ang ano ko dito, minamanipulate niya yung yung pagkakataon na parang palabasin ay uh, yun ay tulong, hindi utang. Di ba? Pero in reality pwede kasing tulungan mo yung tao pag pauutangin mo siya. Help is wealth sabi niya. Binilugan ko. Uh, material na bagay can't bring pag umalis tayo sa mundo. So niliwanag ko ho 'yun. At uh, sabi ko, ang sabi niya, okay, sige. Okay, sige. Tulong. Eh, tulong. Uh, it's about time na kami naman ang tulungan mo. Uh, di niliwanag. Oh, bakit hindi mo kinontinyo? Marami pang sinabi dun, ano ah. Hindi. Utang. Hindi niya, hindi niya tinuloy. Ito yung kabuuan ng sabi sinabi. Na, hindi utang 'yan. Tulong namin. Ang bilis niyang pinakita, pinakita niya ng buo. Hindi niya binasa. Tulong namin 'yan. Well, hmm. uh, ang importante healthy tayong lahat. Sabi niya. Health health is wealth, sabi niya. Binilugan ko. Ah, hmm. uh, material na bagay can't bring pag umalis tayo sa mundo basahin natin so, yung ano nagkuwon at uh, sabi ko ang sabi niya okay sige tulong uh, it's about time na kami oh. naman. oh ito yung ano ito yung sinabi ito yung hindi kinumpleto ni FLM. Kasi nadudurog din ang puso ko para do sa matanda eh. Ang sinabi ng matanda, okay, sige, tulong. It's about time naman, ako naman ang tulungan mo. Since 2020, tumutulong, tumulong kami sa'yo. So, ibig sabihin, noong 2020 pala, panay na ang tulong nila kay FLM, akala ko ba galing sa pera niya yung pinapantulong niya before? ba? Diba? Ito, nagsasalita ako dito dahil ang sinabi mo sa amin before, pera mo yun eh, yung mga pinantulong eh. eh pero may nanggagaling, sabi mo hindi ka nang hihingi eh. Hindi ka tumatanggap, di ba? Sabi mo dati. Tapos malalaman ito, sinabi sa iyo, Meno. Oh, ako naman ang tulungan mo since 2020. Tumulong kami sa iyo. Hindi ko iniisip na nag-aaral pa anak ko. Inuna kita. I'm 73, no job, single. Mag-isa na mag na tinataguyod ang anak ko na nag-aaral. Nag-aaral pa ng nursing sa Chicago. I can't loan no more because I'm jobless na uh, senior. Pera ng anak ko 'yon. 'Di ba, men? Ayun ang sinasabi, hindi mo kinukumpleto 'yung sinasabi sa iyo eh. Ang pinipili mo lang dito, 'yung ano, 'yung papabursa 'yung linya. Pero kung mababasa niyo dito, ang daming sinabi, hindi ba kayo naaawa do sa matanda? Yan yeah, o, 73 years old na, walang trabaho, no job, single. Mag-isa na tinataguyod ang anak ko na nag-aaral. Nag-aaral pa daw ng nursing sa Chicago. Mahal magpa-aral sa ano? Sa ibang bansa. I can't loan no more because I'm jobless. Na senior, pera ng anak ko yun. Di ba humihingi naman ng tulong sa O anong sabi ni FLM? Tulungan mo. Uh, Di niliwanag ko sabi ko, okay. Okay, sige, tulong. Uh, okay, pag natapos mga deal ko... Bakit pag matapos pa? Akala ko ba marami kang pera? Diba? Pag natapos ang deal ko, anong deal di ba sabi mo marami kang pera? Araw-araw ka nga nagla-live sa, sa mga kasino eh. O, kita nyo na mga kamabayan ko... I'm so sure paghihintayin yun sa wala. Tinamo mo kung anong ano, uh, kung ano yung kalagayan ng matanda. Pag natapos daw, ano yung deal na pag natapos? Pag natapos ho yung deal ko, ako naman ang tutulong sa'yo. At least, maliwanag. Okay po. Yan. So maliwanag ho yung conversation namin kasi ito, kung Ang tanong kasi kung kailan. Kung nagkakamali, nakakulong po ako noon somehow in 2001. Eh uh, marami ako abogado, so wala naman akong communication. At parang sila yata yung uh, uh, pilit na nakipag communicate O um, kasalanan po nung ano, kayo pa yun namilit, 'di ba? Pattern na pattern sa Go something Community to Men. 'Di ba? Kasalanan nyo pa na kayo pa yun namilit. <laughs> Yan ang sinasabi ko. Dahil dito, di ba, totoo naman na ano, hindi naman siya nang hingi. Ganito kasi ang style ng ano, ng sinasabi ko sa inyo. Ito na 'yung sinasabi ko. Babalik ta rin na kayo pagka ano, pag kayo naman ang ano, ito 'yung unang, di ba? Hindi naman talaga siya nang hihingi eh. Di ba? Hindi naman siya nang hihingi, pero 'yung mga parinig na ganito, men, mo ha. Mm. Later kasi medyo malaki na ho yung ating gastos. At talaga namang ubus na ang aking savings. At talaga namang ubus na ang aking savings. At talaga namang ubus na ang aking savings. Ang natira lang ho sa aking bank account out of uh, 100 plus million ay... 200,000 na lang. <laughs> diba? Nanghihingi ba siya dyan? Hindi. Pero dahil in love na in love sa'yo yung mga mamis, yung mga yung mga tagahanga mo, hindi nila matitiis yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi kayo hinihingan. Pinaparinggan kayo. Nagigits nyo na mga kababayan ko? Kaya pag nagbigay kayo dyan at, at kayo naman ang humingi ng pabor at hindi kayo pinagbigyan, wala kayong karapatang manumbat dahil ang panlaban na itong mga to, hindi naman kayo hiningan. Nagparinig kasi. 'Di ba? Pero ang sa sitwasyon na to, totoo ba na, na hindi na hindi siya nanghingi? hingi? 'Di ba? May mga evidence si Food Genius eh na ito papakita natin yung mga evidence kay Food Genius ano. Medyo mabagal-bagal lang eh. Tingnan natin yung ah uh yung the way, yung mga dating ano, dating supporter nito. Pinapakita na yung ano kung paano sila na na ano na napilitang magbigay. Tingnan niyo dito. Ayan oh, no? kasi nangyayari itong mga bagay na to through PM. Hindi naman ito sa public na hayagang manghihingi eh. Totoo ba na hindi nang hingi si FLM? Ayan oh. No? Oh. Siya, siya mismo yung nagfo-forward niya no. Ito galing kay Food Genius oh, Francis Leo. Ayan oh, it, dito ka magdi-deposit kay Sardong Batalan. ba? Diba? Ayan yung mga yun o. Oh. Oh, account name. Francis Antonio Marcos. Bakit mo ibibigay yan kung hindi ka nang hihingi? ba? Diba? O. Oh. Uh, kindly deposit all the remaining funds for my existing projects FC FFC ay alalay oh yung mga fans ng ano mga fans ni FLM diyan maniniwala pa rin ba kayo na sa kanyang pera yung pinapantulong niya di ba katulad ng mga kinikwento nito mm yung malalaking vlogger kaya ko na kumarin ko pa to oh si Rosmar Uh, yung ano ba pangalan nun? No? Mga mamalalaki, Mama, may artista pa. Puro plastic yan eh. Oh. Puro plastic yan. For the views lang yan. Ay, si Corina. Oh. Si Corina no, pupunta sa bahay ko yung Corina Sanchez, pupunta sa bahay ko Ihingi ng tulong eh. Binaibigyan ko yan, isang milyon eh. Oh. oh. Totoo yan, yeah. kahit itanong mo yan kay Corina Sanchez. Di ba? Kahit daw itanong, eh, sino ba naman magtatanong kay Corina Sanchez? <laughs> uh, ilang beses ko yung binigyan ng 1 million para oh, Ilang beses pa daw binigyan ng 1 million, no? Oh. Ha? Ngayon, maniniwala kayo dyan? Eh, kung makikita nyo kung paano manghingi yan through PM? ba diba? O, oh, ayan, ayan, ebidensya, o. Oh. Kindly deposit all the remaining ano, FFC ay alalay. ba diba? Kay Sardong Batalan pinapadaan. Ayan, o. Oh. Mga ano 1,000 US dollars. 'Di ba? 'Yun ang sinasabi ko min eh. 'Yun ang sinasabi ko sa inyo. Ngayon, ito ito yung dito nadudurog ang puso ko eh. Pakinggan natin 'to min ah. Oh, nung kami nag-usap, itinanong ko sa kanya, kailan mo ibabalik ang pera? So it means hindi ko bigay sa kanya 'yon naman niya, utang, utang dito, utang doon ang ginawa wala naman. <laughs> Kasi nga, mi, ano, uh, ma'am, ma'am Sally, na ano kayo eh. Di ba ang sabi, hindi, hindi daw, ano, bigay, utang yon Eh, syempre nga, na, na maniobra na, na tulong nyo. Kasi yung, ganito eh, nahahide na yung pinaka-sense nung, ano eh, utang yun eh. Kasi nga, katulad ng sinabi ko kanina, pwede kasing ang mangyari, nilunod kayo do sa term na tulong. Kasi pwede naman kasing yung, yung pinautang mo siya, pwede naman kasing tinulungan mo siya noon eh. Dahil pinautang mo siya, binigyan mo siya ng, ano, ng, ng chance na makabawi. Utang yun. Parang sa ano, parang sa banko, di ba? Tutulungan ka ng banko, makabili ka ng kotse mo, maglo-loan ka, papaloanin ka ng banko. Pero it doesn't mean na tinulungan ka ng banko, ay binigay sa iyo yung pera. 'Di ba? Ito yung ano, kaya lang ang nakakahinayang dito, wala kasi kay yung ano eh, yung letter eh. Yung ay letter, yung contract eh, o yung kasulatan eh. Yun ang mahirap kasi dito, men. 'Di ba? I, I don't know sa mga legal diyan kaya pa bang habulin ni Ma'am 'yan? Yung kanyang ano, ah, uh, pera. Kanya, kailan mo ibabalik ang pera? So it means hindi ko bigay sa kanya yon. Alam naman niya, utang, utang dito, utang doon ang ginawa ko. Wala naman. Since wala naman akong savings, wala naman akong perang ba nun. Di ba? Dahil naki nagpapaaral ng nurse sa Chicago. Di ba? Walang savings, man. Pero dahil, ano, dahil siguro na-entertain kay FLM, ito yung sinasabi ko sa inyo eh. Ito yung sinasabi ko sa inyo! Yung nai-entertain, nai-entertain na yan. Nung araw inaaway kami ng mga yan, lalo na si, ano, although na, ano, although na medyo brutal yung pag-aaway namin ni Sarna Sukir dati. Pero, isa na ngayon siya sa idol ko. Na, na ano, tunay na lalaki talaga si Sarna Sukir. kasi, uh, kaya niyang iano eh. Si Sir Nasuki ang kausap niya yun. Naalala niyo mga kadebate ko dati na, na brutal kaming ano, uh, magmurahan. Yes, yeah, si Sir Nasukir yun. Pero ngayon, ay admire Sir Nasukir. Dahil tunay na lalaki ito talaga na hinarap niya kung ano yung nangyari. Hindi ko sinabi, ito ha, usapan nila kasi do sa LS, nagpakatanga daw sila dati. Ako for me, hindi naman kayo tanga noong time na yon 'di ba? Para sa akin kasi, may pinaglaban lang naman kayo dati. Nagigintanga lang naman kayo halimbawa nang galing na kayo diyan, tapos babalik pa uli kayo diyan. For me, 'yon ang definition ng tanga talaga. Kasi may mga times talaga na bulag ka eh. Bulag ka talaga sa mahal mo eh. May mga time talaga na ganon. At as humans, dapat tayo lahat na intindihan natin yon. Ngayon, gumising ka at bumalik ka pa. Doon talaga, tanga ka na nun. 'di ba? Kasi nga noong time na 'yun nabubudol kayo dati no, hindi niyo alam 'yun eh. 'Di ba? So, nung kami nag-usap, itinanong ko sa kanya, kailan mo ibabalik ang pera? So, it means, hindi ko bigay sa kanya yon Dahil alam naman niya, utang, utang dito, utang doon ang ginawa ko. Oh, wala naman. Since wala naman akong saving. Biro mo, yung itutulong sa kanya pinangutang dahil naniniwala doon sa do sa vlogger na si FLM vlogger yes vlogger yan eh naniniwala kasi do sa vlogger na pinaglalaban niya ginawa niya ang lahat di ba yan na ang nakikita ko sa go hunting community ngayon na pagdating ng time yan bang pinaglalaban niyo na yan ay eh may pagmamahal sa inyo Baka mamaya pagdating ng ng panahon, ako pa yung magmahal sa inyo eh. Hindi yung mahal na romantika, yung as ano, itatrato ko kayo na ano na na talagang audience diyan. Wala kayo obligasyon sa akin. 'Di ba? Wala naman na kung perang ba noon. Opo. Dahil laki nagpapaaral ng nurse sa Chicago. Oo, oo, nga so, po eh. So, ko siya ng paraan. Actually, tatlo kami. Tatlo kami, mami. Ako, oh. si Melita. Naalala ko yan. Binubola-bola ni Epelem yun eh. Yung mga minamahal ko, mga mamis ko. Diba, gumaganyan yan dati. Kasi nagpapadala nga ng pera noon before. Tatlo. Pero si iba yung bigay ni iba pa yung pinagdadala sa kanya ni ano ni Ed Gargar. Oh. Si Ed Gargar hindi namin kasama. May sarili siyang may sarili siyang ipinagdadala kay Ed kay FLM sa Pilipinas. Tama? So, hindi hindi ko naman tinatanong o oh, magkano na ipapadala mo. Walang ganon, walang ganon. Opo. Oh, ba? Basta kaming tatlo, nakarecord. Pero nitong huli na, nahihiya na ako dun sa dalawa. Kasi alam mo naman, di ba lahat naman kami, alam mo ang mga trabaho lang namin tatlo, panay awal nila ang kami, di ba? Opo, opo. Panay ano? Kami. Alam mo ang mga trabaho lang namin tatlo, Panay-hourly na ang kami. Diba? Ano daw? Hourly? Opo. opo hourly ako, hourly si Daken, hourly si Melita. Noon lamang siguro sa kanustuhan din nating mailabas siya, gumawa tayo ng paraan. di ba? Diba? Gustong gusto nilang mailabas si FLM sa kulungan. Dito naman kami nagtatampo sa inyo, sa inyong mga mga ano mga ito ha ito si FLM kasi nasa kulungan nung time na yon 'di ba kasi pinag pinagtulong-tulungan ng mga may malasakit sa kapwa na siya ay maipasok sa kulungan dito naman kami sa part na to ay eh, nagtatampo naman sa inyo nakakulong na yan dati tapos gusto niyong makalabas 'di ba i'm so sorry po no wala naman po tayong ano eh wala naman po tayong personal na away Uh, kung sino man yung si ma'am na nagsasalita. Dito lang sumasama ang loob namin. Di ba? Nagtulong-tulong lahat na ma-expose yan, ma maipasok sa kulungan. Then kayo, gumawa kayo ng paraan para ilabas yan. Tapos nung nailabas, kayo ngayon ang ano, mamumroblema. Sa bagay, hindi ko rin masisi. Mahal nila si FLM talaga eh. Lahat ng sabihin ni FLM talaga, ano eh, uh, susundin nila dati eh. mo, habang kayo nag-loan dyan ng 2.7 million, habang kayo ay uh, hindi alam ang gagawin dyan sa Amerika, yung pinapadala nyo kay FLM, alam nyo ang ginagawa. Pinapamigay, pinapang vip sa loob ng kulungan, pinapanlibre doon sa mga preso para siya yung maging sikat doon. Di ba? Ngayon, yung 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 isang minyon na naglabas sa kanya sa kulungan, ako lang ang sumagot noon. Kita mo? Si ma'am ang sumagot, naglabas sa kanya sa kulungan. Hindi ko na sinali yung dalawa kasi nahihiya na ako doon. Alam mm. ko, nahihiya na rin ako doon sa dalawa. Dahil lalo na namatayan pa si Melita asawa. Oh. hindi, hindi. Si ate, at, ate, ano yung, si, ate, yung, yung sinasabi yung isang million na nang nakalabas na, it, itong, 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 ito, itong, itong naglabas. Hmm. Nung para sa inyo isang million na yon, May babayaran ba para makalabas siya? Tinatanong ko lang ha. Para sa inyo isang million na yon. Yon ang kailangan para sa makalabas. Nung, nung lumabas na siya nung December? Yes, sa akin galing yun. So, oh. Hindi na ako humingi ng tulong doon sa dalawa kasi nahihiya na ako doon sa dalawa. Nahihiya oh. na ako. Opo. Nahihiya na ako dahil alam ko naman na kaming tatlo, no, panay awar nila ang kami. Mm. Pero yung isang milyon na naglabas. Pero mo kung gano'ng naghihirap yung mga, mga lola to, Min, ha? Mga lola ito. Meron pa ako narinig na ghost hunter, ganyan din. Tinatawagan gabi-gabi, naka-scrub suit yung tinatawagan gabi-gabi. Hanggang ngayon, hindi ko pa makalimutan sa isip ko yon. Yung matanda din daw na naka-scrub na tinatawagan ng isang ghost hunter. Ganyan din ang ginagawa. E, tingnan nyo kung gano'ng kahirap ang buhay sa ibang bansa. Akala nyo porkit OFW, at nasa Amerika halimbawa, isa eh, samantalahin nyo na. Baka mamaya kayo mga vloggers kayo, mas malaki pa ang sweldo nyo sa mga to. Dahil sa sobrang pagmamahal si nanay, oh, 73 years old, nag-loan, 2.7 million, para lang maibigay, para lang makalaya. Na kung di ba? Ako minsan, iniisip ko din naman eh. Di ba sinasabi niyan mayaman siya? Ipinanganak siyang super yaman. Bakit hindi niya, bakit kailangan ano, tumanggap ng pera galing sa inyo? Kayo, maniniwala ba kayo na, na kusang loob na binigay yan, yung 1 million na yan? At kung kusang loob na binigay yan, maaatim mo ba yung lola? Hihingan mo ng pera? Kukunan mo ng pera yung lola? Maatim mo ba na mag-loan yung lola ng pera? Abay, kung talagang naniniwala pa kayo niyan, mga baliw na talaga kayo. Ay, nasa akin lang galing yun. Oh. Uh -oh. Iba pa yung dala sa ni Edith Gardar. Iba pa yung tulong sa Edith Gardar. Si Edith, Dami, ano? kasali yan sa pagtulong. May sarili siya. Oo, oh, maka naka nakarekta na Pwede po siya. Hindi kasi pwedeng isama sa inyo yon para iba din kasi ang ibibigay nun. Ito yung system na sinasabi ko sa inyo, mga kababayan ko. Halimbawa, ako vlogger, ano? di ba Ikaw, sino niya? Si Juan, si Pedro, si Judas. ba diba? Tatlo kayo. Sasabihin ko sa inyo, kailangan kong pambili ng camera eh. Ngayon, si Juan, si Juan lang muna ang makakausap ko. Bibigyan niya ako ni ni bibigyan ako ni Juan ng pambili ko ng camera or cellphone. 'Di ba? Kasi yun ang, 'yun ang 'yun ang 'yun ang sinabi ko sa inyong tatlo eh. 'Di ba? Ito si Juan nagbigay ng pambili sa akin ng cellphone. Na supposed to be dapat solve na. 'Di ba? Eh pero tong si si Pedro hindi niya alam na nagbigay si Juan. Magbibigay uli siya sa akin. Pera na naman uli 'yon. Ito naman si Judas, hindi niya alam na nagbigay si si Juan at si Pedro, 'di ba, ng pera sa akin. Magbibigay din siya. 'Di ba? 'Yun ang kaya nga ano 'yan eh, may sariling bigayan 'yan eh. Hindi sila yung mimitingin sa isang GC. Hindi 'yan ganoon. May iba-ibang ano 'yan, may iba ibang Iisa-isa hin kontakin ng private 'yan. Para hindi nalalaman yung... Kasi pagka nalaman mong nagbigay na si Juan, ay, nabigay, nabigyan ka na pala, hindi ka na magbibigay. Di ba? Oh, mm, nakorekta na po siya. May sarili siya. Kaya, hmm. kaya nga si Edith eh. idinimanda pa yan ng mga pamangkin niya. Shit, no? Ibinimanda oh. Idinimanda yan dahil, oo, oh, may idinimanda siya ng mga pamangkin kasi yung lupa na na may kita na pinagsasakahan sa, ta sa tatay niya iyon ang sinadadala ni Edith kay FLM. Kaya dinisanda siya ng mga pamangkin. Allah. Fuck! Yung lupa daw sa Pilipinas nung Edith uh, Gargar ay binenta yata. Tama ba ako? Binenta para ipadala kay FLM. E eh, pinagkakakitaan yun ng family member niya. Kaya dinimanda siya ng mga pamangkin. Kita nyo na kung paano nasisira yung buhay para lang masustain lang yung ano? Yung... <laughs> hindi nyo dapat problema yun, many eh. I mean, ito ha. Let's say ganito. Yan ang hindi ko rin, ano, hindi ko rin talaga naiintindihan. Hindi nyo kilala sa si FLM. Hindi nyo kilala ang mga vlogger. Bakit kayo na problema para sa kanila? Bakit to the point na ano, uh, namumroblema kayo para sa ganyan? Ano ba? Kahit na mabulok sa kulungan yan, mag maganda na ang buhay nyo sa ibang bansa! Yung sa mga nasa ghost hunting community, eh ano ngayon kung walang makain yung ghost hunter nyo? Eh ano ngayon kung walang pang-explore yan? Magbigay kayo ng ano ng yung tama lang. Just ko. Ano ba? Oh, uh -huh. nako ko. Oo, oh, eh oh. kasi uh. eh di siya nang mag-isa. Kasi kami kaming tatlo. Mm Pero yung huling tatlo niyon sa akin nagdaling, hindi ko na hiningan yung dalawa. Kasi ano na, ano naman ang trabaho namin, na tatlo. Inuulit na lang ni Ma'am ano, yung Arlie. Yung mga matatanda ganyan magkwento pa ulit-ulit eh. Yung lupa na, yung tatay niya na pinagkakakitaan, eh, sinabi pa niya para na andyan kay FFS. Sinangla siguro oh, binenta? God. Yung, yung lupa ng, sa Pilipinas yun. Yes, yeah, sa Pilipinas. Sa, ano, sa, Oh my God. Oo. Eh, wala kang magagawa. Kami, eh, kami ay ano, ano tawag ba doon? ah uh, may tawag sa amin eh. Mm. Na-hypnotize. Ano kami? Talagang, ano tawag, may tawag sa amin, may tawag sa amin, pero... Diehard fan. Mas ano si Eddie, mas makakaawa talaga si Eddie dahil si Tibo yung pati... Lup, lupain nila, eh, isa-asan Oh. Kasi nang la. Yung lupain. Oh, dahil... Pera pera. Hindi kasi, naniniwala kasi sila eh. Na may, may pinangako yan si FLM. Ngayon, ito yung sinabi ko eh, nung, nung nakalabas yan, singilan time na dapat, nung lumabas, nagawa nyo na yung part nyo eh. Ngayon, may sinasabi sa si FLM na pag na ano yung deal ko, yung deal ko, wala nang deal yan. <laughs> 'Di ba? Wala nang deal 'yan. Singilan time na dapat nung nung time na lumabas, pinatagal nyo pa eh. Mag-iisang taon na bang nakalabas 'yan? Pinatagal nyo pa men eh. Pero yung isang milyon na naglabas sa ka kanya, sa akin nagdaling 'yun. Oh my god. <coughs> Hindi na ulit ulit ano, nila. Nung kami tinanong ko na, nung siya nakalabas na. Mm. Opo. Tinalong, kung kailan mo ibabalik. Ayun, minura na ako. yon Yan, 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 ang, yan ang hindi nyo naiintindihan. Di ba? Nung tinanong niya na daw na kung kailan mo ibabalik, minura na daw siya. Nung siya nakalabas na. Opo. Tinanong ko kung kailan mo ibabalik. Ayun, minura na ako. Shit, Ay, ano? No. Ayun po. Minura na ako. Oo, oh, oh, tinanong ko, kung oh, kailan mo ibabalik yung pera kasi lahat naman niya ni inutang ko lang na may tubo. Ayun, minura na ako. Hayop na ako. Di ba? Kung ano, kung yung yung pinagmamalaki niya, yung humanitarian niya, kung magkano, 100 million, 100 million siya, di ba? Ito, 3 million lang naman babayaran mo dito eh. <laughs> Hindi mo kaya, pero yung pinagmamalaki mo, uh, 100 million, 100 million ang humanitarian mo, pambihira ka. Di ba? Ay, um, ito, ito palang, ito palang taong to, hindi, anong klaseng tao, anong klaseng tao yan? Nga ako, na, kami naglakas sa kanya, eh, ayun, minura pa ako. nako sorry. So, ngayon, ako ng mga hulog-hulog dito, hulog doon, tubo, panay may mga tubo. oh al alam niya naman po ang credit card dito eh. Talagang interest lang ang pinainaan sinisingil nila eh. Yes, minsan nakakakuha ako sa credit card pero kadalasan sa mga tao. Oh, kaka... Bako po, hindi uh, na ako pwede sa banko eh. Oh. Dahil gumawa rin yung banko ko. Ano po eh. Parang doon na mapupunta yung pension niyo, Diyos ko. Uh, wala, ano bang pension? pensionada. Ay, oo nga pa pala nagtatrabaho. Hindi pa ako pensionada. Hindi mm. pa, kumakayod pa ako. Takay ah, nagpapaaral pa ako ng anak mong nursing sa Chicago eh. Kawawa. Ako ako magiging pensionada. Kawawa naman po kayo, ate. Eh, wala tayo magagawa. Ito lang yon sa masasabi ko. Ang tao sa mundo, dalawa. Opo. Isang mamugudol at isang baboy doon. O nga po isang eh. Dalawa ko at isang na loko. Dalawa lang 'yan, dalawa lang 'yan. hmm, okay. Kaya nga po maaga kami nagigising eh, kaya siyempre alam niya naman po 'yung ta. 'Yun, -ta ten -ta million 'yung lugi pat sa atin, million. Opo, opo, alam ko po 'yan. Sila kasi naranasan nila 'yon. 'Di ba? Kaya sana naiintindihan niyo din sinasabi ko hindi ito paninira, mga kababayan ko. Ito ay lesson na pinaparinig ko sa inyo. Na dito sa social media, maraming manluloko. Nag-i-start yan sa, sa, ano eh, sa panood-panood nyo eh. Di ba? paano ngayon si nanay? lumipad sa amin. Bale, ay, ba, ang eh, oh. Bale, bale. Bale. Isang milyon na inilipad ko dyan, hindi ko na hiningan yung dalawa kasi wala, naaawa na rin naman ako doon sa dalawa eh. bale. Ba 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 at, saka nahihiya na ako doon sa dalawa. Oo nga po eh. Bale, ilan, ilang so, beses. Ako, ako ang hiyang-hiya. Oo nga po, nakita ko nga po yun. Bali, ilang beses po nyo po siyang tinawagan, tapos ilang beses kayo minora ni Kulaong. Ah, nung... Kulaong, ano namin yon term namin kay FLM. <laughs> Kina, nung nag-usap na kami, nakalabas na eh. Mm -hmm. Dito na nung ko. Oh, oh, ah, nung time na nakalabas pala, inano na rin ni ano. Nung nakalabas na, nung kinausap siya uh, tinanong kung kailan siya babayaran, makukuha impera pera. Kailan mo ibabalik? Ay, minura na ako. Ay, oh, yun pong... Oh, ko ring kay Edith. Uh, Alam mo naman kasi si Edith, ay mahal na mahal iyang si Kulaong. Sobra pa naman. <laughs> Kulaong na rin ang tawag ni Mami. <laughs> Opo. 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 Oh, Oo, oh, mamahalin niya talaga yon. Ba eh, sinangla yung lupa sa Pilipinas eh. Para maibigay kay FLM eh. Um, Pero ang sarap na ng buhay nila, ano? Biglang dumating sa buhay nila si Kulaong. <laughs> lupa, lupa nila, e, isinanla e, niya. Napaka, ano, napaka swerte na, na, na napunta na kayo dyan sa Amerika. Maganda na ang buhay nyo dyan. Biglang sinira ni Kulaong. Di ba? <laughs> Hindi ako natatawa dahil sa ano ha Natatawa kasi ako dahil Hindi nakakatawa yung pangyayari Pero I don't mean na Na may insulto sila yung mga nabiktima Natatawa kasi ako Kasi ang ganda na ng buhay nila doon ba? Diba? Nasa Amerika ako Maganda ang uh, Ang status ng pamilya, May anak pa akong Nag-aaral ba? Diba? na magiging nurse sa US. di ba? Diba? Yung iba naman nasa UK, maganda na. Biglang dumating sa buhay nila si Kulaong. <laughs> Natutulong daw, tutulong. Sa sobrang mababait kasi ito mga to eh. Yung sa kagustuhan nilang matulungan din yung yung mga tao sa Pilipinas, idadaan nila kay FLM yung pera, hindi nila alam na bubudol na sila, men. ba? Diba? Kaya, hindi natin alam talaga kung sinong pagkakatiwalaan dito. Yes, yung panonood na no, yung panonood natin ito. Nagagalit kayo sa akin pag binubuking ko yung mga Peking Go Hunters. 'Di ba? Okay lang, ako siguro tak matatanggap ko na 'yun eh. Pero yung galit nyo ba na nang ah, nanggagaling siya dahil may naibigay na kayo diyan? Yung sige, yung panonood kasi okay lang naman yon yung panonood, 'di ba? Wala namang mawawala sa oras lang ang mawawala sa inyo pag nanood kayo diyan sa mga peking ko. Pero wag na wag na kayo magpapadalamin. Please lang. Kasi sa ayaw at sa gusto mo masasaktan kayo niyan pagka uh, nalaman niyo na yung totoo eh. Di ba? Ako juice ko. Pero wala ako naman, hindi ako nagsala ng lupa kasi wala naman, nilupa sa pato, wala ako. <laughs> <laughs> no. wala wala akong maisasan na dahil wala ako, nga, dahi wala, kahit nga lupa sa pato, eh, wala, zero. Opo, opo. Eh, ay, naku. nagawa ko lang, utang dito, utang doon, may tubo. No. Wala. At sabi nga, eh, ano, naka, na, na, ano tayo, na, budol tayo, na budul. Opo. So, Di ba? Nabudul sila. Sila nagsabi niya na. Eh, hindi ako nagsabi. Dito nila na nagsink in na yung totoo. It took them three years. Three years. Mas maaga si Sir Nasukir Pero ito, 2020 pa. Three years ba Oh, four years! Bago sila nagising. Kasi itong mga ito, may inaasahan talaga itong tulong eh. Kaya nga gusto kong marinig ano yung mga pinangako sa kanya bago niya pa utangin. I'm so sure may pinangako dyan kay ma'am eh. Anyway mga kababayan, ano, overtime na tayo. Almost one hour. Last message ko lang ano. Uh, yung pagtulong kasi, hindi naman masama yan. Uh, hindi, na, hindi naman masama yan kahit kailan ang pagtulong. di ba pero bago kayo magpakawala ng pera, isipin nyo muna yung risk. ba? Diba? At limitahan nyo kung magkano yung ibibigay nyo. Ito, payo ko to ano, pero nasa sa inyo pa rin. Pera nyo naman yan eh. Pero limitahan nyo yung ibibigay nyo kung talagang gustong gusto nyo mabigay ano. Yung talagang ang ibibigay nyo ay yung kaya nyo talagang ibigay ng mawala. di ba? Pero yung point na yung uutang, wag! Lalo na pag hindi nyo kilala, huwag kayo magpapautang. Kahit pa sabihin mong celebrity yan or ano yan eh, hindi dapat kayo magpapautang. Dahil pag nagpapautang, aasa kayo na may kapalit nun eh. ba diba? Mas maganda magbigay mo na lang. Kaya lang, yung ibibigay mo, uh, ah, mababalansin mo kasi yun eh. Kung itong ibibigay ko ba na to, okay lang sa akin na mawalan ako nito. Kung yan ay 5,000 pesos lang, 'di ba? Uh, okay na dahil mapera ka naman diyan. What is 5,000 pesos, 'di ba? At huwag ka mag-expect ng kapalit doon. 'Di ba? Kaya lang syempre, 'di ba? Hindi mo makokontrol 'yun eh. Yung mag-expect ng kapalit, hindi man kapalit na na bibigyan ka ng pabor, pero ito sana ay naiintindihan ng tao na yung pagbigay ng pera may kasamang trust doon. 'Di ba? Hindi nga nag-expect ng kapalit yung ano eh, yung ano pero may trust kasi kasama doon. Alam ba binigay ko ito dahil naniniwala ako sa ginagawa mo. 'Di ba? Bigay ko sa iyo 'tong pera. Tapos ma malalaman mo nagbigay sa ng pera, eh, peke pala yung ginagawa mo. <laughs> 'Di ba? Hindi ang ang hindi masakit doon, ito pa ulit-ulit ko sinasabi. Hindi masakit doon yung perang binigay eh. Kaya nga binigay yon dahil handa siyang mawala mawalan noon. Ang masakit doon yung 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 ano, yung tiwala na nakaribon doon sa perang binigay sa iyo. Yun ang masakit doon. 'Di ba? Yung yung na feel na inulul mo siya. Yun ang masakit doon, men. At kahit ibalik mo pa yung pera na yon, hindi mo na maibabalik yung tiwala na yun kahit kailan. ba? Diba? Kasi yun ang pinaka-priceless sa lahat. Yung love at yung tiwala na kasama ng perang binigay sa'yo. So, yun lang muna. Maraming salamat. Bye-bye. 🎵 Siya'y nagpapalag 🎵 na Katotohanan ang kanyang hudyat Walang takot, walang takas Bungo!